ang aking pinili sa performance test sa ESP. So, ito ay deodorant at ito ay ginagamit sa pagpapabango sa kilikili. At ano ang benefits nito sa mga ibang bagay? Siyempre, para hindi ka bumabaho at pagbango ka, attractive ka. Plus, ito ay silbing maka plus points ng kapugi mo. Ito ay nagdidepende naman sa brand pero ito yung nire-recommend ko talaga.